Everywhere that man Ari dyan, hindi kay kayo, ada punpunas di dyan. Di ba, naman bike, di na natin dito, amang Nag-update na naman si Whitey. Bakit hindi kita malagyan ng corn jacket? Nakalimutan ko mag-StreamYard. Nag-direct Whitey ako. Sorry, hindi ko ma-jacketan. Masikip lang kasi yung kwan namin yung kusina maliit. Thank you, Corn Idol. Hindi kita ma-jacketan. Next time na lang kita jacketan. Walang extra po. Nag-update pala si Whitey eh. Minsan lang kasi ako mag-live. Silent live din ako. Alam niyo naman kapag may baby, hindi gaano pa maasikaso. Argenti kayo ko nakko. Go. I was living for a dream, loving for the moment. Isim pamanan. That was just my style. Wala akong pang jacket idol ah. Isang ulang dati. Nakalimutan ko mag-streamer. Di ba next time mag-streamer na lang ako. The service over, levels right people, my eyes. Oh,
Santa Cruz kuan, idol. Sa Santa Cruz ako. Bakit taga kuan ka rin? Ay, may alam ka dito sa Ilocos? Ang hirap na mag-live. Nakakamiss na rin mag-live. Siguro isang taon na rin akong hindi nakapag-live. Yung talagang live na yung talagang tutok na tutok. Hi! Papa Moto Vlog. Baba ka ng bahay mo dyan. Ikaw, sir, nagkukon ka rin ba na la-live ka? Kasi minsan, oo, ganun talaga eh. Hindi na ako nakakapag-live ng maayos kasi kuwan, may baby. Nakakamiss mag-live yung talagang live na to. Oh, Santa Cruz, oo. Alam mo dito? Pasyal ka minsan dito. Ah! Mas mauna ang Santa Cruz, tapos sunod Santa Lucia. Magkasunod lang yun. Ilang minuto lang. Kaya pa rin tadaan na yan? Hindi pa rin tadaan? Yeah? Marami ka sigurong content, no? Sana all na lang. Halos kapag nag-upload nga ako ng video, hindi ko na i-edit yung iba. Pinagdidikit-dikit ko na lang kasi yung save na agad. Hindi ko nalagyan ng kung ano-ano. Next time yung laba. Maglilinis lang ng bahay. Hugas lang. Bantay baby. Naka-schedule ang paglalaba. Para hindi masyadong tad-tad.
Love was right before. Itapon ko muna to. Diyan, alam mo yung pagkakamot, ikagyan mo. Kami Jayan. Thank you, Sir Papa Moto Vlog PH. Pwedeng magbakas ka sa ibang video ko para pag after ko dito mag-live, puntahan ko rin ang bahay mo. Manood din ako ng video mo. Para hindi naman nakakaya pumunta ka sa bahay ko nagtambay. Tapos, bakal din ko. Ganun lang. Mamaya pa yung luto. Maaga pa lang eh. Magbakas ka sa ibang bahay ko para puntahan kita later after COVID. After ko mag-live. Siguro mga 1 hour lang ako. Papa-oras lang. Kasi kailangan talaga mag-update na mag-update eh. Alam mo ba, mayroon ng strike itong channel ko. Kakatakot si Lolo. Wait lang, tignan ko lang yung baby ko. Kailangan mo pala kay Bibay. Nakuti day tanday, sobra kuti na. Dapat din na minsan siyang namatnalo. Yes, idol. Bakas ka sa ibang kon ko, ibang video para puntan kita mamaya. 1 hour lang live ko. Magpapa-oras lang ako kasi wala akong may upload na video eh. Kailangan mag-update kay Lolo. Ken! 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 Alalay! Ha? Nagulat ko yan! Basta!
Manong. Ah, Ang drama nito. Ay mo panawan ni ading mo, Joy Joy, ah. Laging mainit ang ulo sa akin nun. tapos maganda pa. No? Joke lang. Joke lang. Ang hira ng moment to. Bali. Ay, hindi ba? Mali ba? Mali. I'm living for a dream, living for the moment. Something love that was his constant. Singing back your heart, I could hear you whisper. Ako matili pag-kiss si Giant. Imagine all baby boy. Yan, masikip lang. Yan ang kusina namin. Maliit. Maliit lang ang bahay kasi namin.
like a guiding star. I'm Ada punas dito ini nga namaga. Ada punas dito nga namaga. Well, Hindi ni di violet. violet. Wow. Lagay lang kasi to, hindi siya as in na-edit itong file size. Sa ano card agyan, dati hindi na kaya amin. Yan na naman, kalat ng baby ko. Kalat-kalat pa yun.
Yan. Dito lang kami sa lapag natutulog. Alam niyo naman, pag mga mahihirap. Wala kaming mga cabinet, kaya ganun. Siyan. Kan lang to, plywood. Tapos, cortina. Ito naman, dyan yung laruan ng baby ko. Yung panganay ko. Kaya medyo magulo talaga. Parang kahit konting kalat lang to, parang kalat-kalat na kasi maliit, masikip ganun lang. Pero okay, at least meron, di ba? Pero kailangan pa rin everyday maglinis. Pero minsan, madalian na lang ginagawa ko kasi hirap din kapag may baby ka. Hirap ipagsabay din.